Welcome back to our channel. Woo woo! Woo woo woo! Tadaan! Ano yan? Toothbrush dispenser. Magkano yan? 47. Oh, lalagay mo yung toothpaste mo dyan. Oh. At gagana na yun. Ang hirap naman itong buksan. Our Hindi, lagay ito ng toothbrush. Lalagay mo dyan. So, ayan na. Bubukas na. Ang binili ko talaga dito is yung bubble wrap. Bubble wrap. Wow, ang ganda. This is for 11 pesos. Ay, shoebox. Shoebox 11 pesos. Ganyan na siya eh. Anong binili mo sa 11? Ay, dapat bibili ako niyan eh. Hindi ako nakakabili. Ba't shoe? Paano ba shoe? Try ganito. Kasi naman, ba't naman ganun yung tinipid pa sa Pero bago? maganda yung binigay sa'yo rin dati. Oo, 5 piso lang yun. Ano siya, may papo na ganyan lang. Iba yung nakalang karton. Oo. Kala ko pang ano ko eh. Tapos niya, ano. May ganito ba? Mamaya ako na ano yun to. 3 in 1 ba yan? Hindi. Ito kasi akin, no? Ano yan? Hindi. Hindi ko pinilo. Ano lang. Ito, 3 in 1. Mas maliit nga ito, eh, oh. Pambata. Hindi, malaki din. Pero malaki. Eh, pero ano kasama mo? And then, Isa lang. this is 11 pesos. 11 pesos din to. 11. Pero may 3 At least may design. Sa Namo to eh. Namo! Hindi ko, wala akong code nun. Namo, Shubami. Namo ata. Nagka-code ka pa doon. Yung namo. Madaming namo. Hindi ako nakakuha doon. Namo na... Expired. Hindi, yung mga 60. Yung mga 11. Ay, oo. Isa lang naman pipiliin mo. Ito nga yung pinili ko eh. Ito, Namo 11. Wala lang. At isa na naman pong tissue, no? Ang dami nating tissue. Wala lang bibili ng tissue sa labas. Si tatay kasi hindi to tissue. Ano to? Si tatay kasi hindi iniiwan yung cellphone niya. Hindi tuloy ako nakakapag-Shopee. Kaya hindi na pwede. 7 to 11 lang. Sabi ko, sana maaga mo si tatay kahit hanggang 10:50 para yung 10 minutes may bibili ko pa. Wala. Eh hanggang alas 11 lang yun. Umuwi na alas 12. Yan. Free item. Ito nga lang ba to? Or, yeah, it's ilaw. O diba? O diba? Pwede to sa cabinet or, yan, pwede rin sa bahay. Ay, ba yan? 18 pesos ata. Dos lang ata kuha ko dito. Ano? Hoy, akin yan! Pangalan ko yan. Ayan na. Miguel Ella Bico. Ano nilagay niya? Ang pangit lang yun. Eh, plastic eh. Ang cute naman. Ang laki. So cute. Ano lang yan eh. 22? Pero libre, ano lang siya, less 20 pesos. Less 20, kaya dos na lang. Oh. Ito. Oh. Ang malakas. Ano ata to, tempered glass. Ayun sa akin, tempered glass. Dumating na ba? Hindi pa yata. Ito na, tempered glass. Ano? Tandaan nyo kung para kanino. Tada! A12. Kasi yung cellphone ng isa dyan nabasag sa kanyang lalagyan. Okay, tatay ito. Uy, ang ganda niyan. Nanay kay tatay ito. Yan ba? A12.
pagbasag niya, pwede nang palitan. O kaya, hintayin niya na lang mabasag lahat. Ayan. Oh, dali yan. Uy, ang cute, ang Ang liit. ganda na. Magkano to? 7 ata. Isa, ang cute. Napakalimbot naman Ayan, ang yun. liit. Ang ganda nga eh. Parang point naman yan. Point first. Ay! Ano? Cute na si bata. Ang bata, di ba? Ang cute. Super cute. Oh, ang ganda. Ang liit. Mailalaki. Ganda ng heart. Ang ganda nga ng white. Ang ganda na. Ah. Oo. Mhm. Cute. This is cute. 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 Hindi ko na balik. Panto. Bakang. Scats yan. Scats. Hindi ko pa nakikita yung ano ko. Alin? Oh, mayroon pang isa. Yung ang case ko, parang hindi naman dumating. Ayun. May nakita ka? Case ko? Ay, akin pa pala yun. Okay, what's this one? Headset? Yung headset to, ito yung 50 pisong headset. Headset ka ba? Headset ka ba? Headset ka ba? Or... Ang ganda yan ah. Pang ano yung kanin? Naunan. Oh, pwede yung... Magkano yung ganyan? Tadan, tadan, tadan. Maris, pwede pang giveaway. Di ba may anim? Ilan lang ba ano mo? Ayan o. Hindi, adi, bibili uli. Anim na lang ang kita. 26 to. Headset po natin 50 piso. Eh, amon naman. Ano talaga yan? Ano yun? Ate, o nakaabot ka ba ng piso headset? Adi yung Grace. Headset? Isa. Ito isa. Eh, ano lang eh. Isang beses ka lang pwedeng tumuha. Oh, ito pang lemo pan. Lemo pan yarn. Oh. Yung nasa iyo? Ba't ano to? Ay, yung brown. May brow ka? Oo. Ay, meron pa isa dito eh. Ito nga ba yun? Ito pa ang isa pang lemo pan. Sadan, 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 sadan. Oh my God, I can't hold it anymore. Sadan, Di ba may ganyan kapalit na ano? sadan, Yan na ba yun? sadan. Ito na nga yun. Sadan! Sadan dami. Yee! So, ang ganito ko ay 12 pieces. 12 pieces na lipstick. Tapos dalawa nito. Tapos isa lang nito. Shigetsu. Malalaman na ang mystery glass ng Parang Shigetsu. tinatawigan ni ate man. Photo. Photo molder. Photo molder na libre. At least malaki. Ay, alam mo yung nalaglag ko eh. Aha, di ba pang kilay? Ano ba? Umorder ka ba yung pangkilan? O libre? Umorder ako. Kasi nga yung kilay ko hindi na nasa-trim. Tadaan! Oy, para sa iyo yan, 35. Ano to? Ay, ano yun, ice bag.
Panglalagyanan ng ice. Yan, siyempre kinuha ka na. Kinuha lang kita. 35. Peso. Hindi ko nga alam, alam kumuha ako ng 55. Sino ba 55? Ikaw! Eto na! Shigetsu again. Oh, di ba magkaiba ng lalagyanan? Anti-slip. Pag sa may kotse ka na. Parang hindi to. Yan ang muna. Ayan muna, yung lalagyanan muna ng kotse. Sa ano? Oo. Sa pedal. Sa brake. Hindi, anti-slip to. Ito, dyan mo lalagay yung ano mo, yung coffee mo. Tapos hindi na siya malalagay. Sa pedal. Sa pedal para hindi mag-slip sa Ano kaya to? Dalawa kinuha ko, isang pang sunglass at isang anti-rad. Parang pares lang. Parang sunglass niya. Ito ay, uy, pares itong sa akin. Oo, tapos mas mura siya, kasi 200 plus siya nakuha ko lang siya 190. Tinidor yan. Di ba ganito yung kutsara ko? Oo, diba? Oo. Ganda ako tsara ka. Sunglass. Anti-rad. Gold yata. This is anti-rad. Parang nag-iiba yun. Oo, ano to eh. Oo, iba yung ano niya design, no? Ni. Parang kahoy. Oo. Parang mas makapal ng very light. Hindi rin. Ito, may bago kang ano. Sa akin. Tubig yan. Oh, basta anti-rad siya. Hello, Shigetsu. Thank you so much. Hindi ko na siya, hindi ko tunay ng This is 75 for 2. Sunglass na siya. Tsaka anti-rad. Oh. Mababawasan pa sana to ng 20. Wala lang laman yung Shopee Pay. Sabi ko, sige na nga yung isa at least yung isa mabawasan. Ano yun? Salamat, Shigetsu. Pwede ng pambenta. Sticker. Oo. Hindi umabot ng Halloween. Alin. Yung stitches ko. Ito. Ayun ay snow yan. Instant snow. Instant snow. Ayun, mag-add ng water. Magkaka-snow na. Pwede itong pang-display. Gusto niya, makatotohanan yan. Ito na. Ang sunglasses ng Shigetsu. Bakit tayo may ganito? Ito nga, yung dalawa magkaiba. Ito na. Wow, ang cute! Hindi pa nakikita pag na-agar. Pula? It's ready. It's reddening. Reddening. O, diba? Ay, ang ganda. Oh. Oo. Ba't naman red? What red hindi blue? Buti na Maiba naman. Buti na tagpo. Tanging alkoholan ko kasi yan. Wala na mo. O, di ba may pangalan pang Shigetsu? Pulang-pula yan, Shigetsu. Samsung. Shigetsu na Shigetsu. J4. Ay, hindi nabuksan na yan eh. Di ba, Nay? Ito. Hindi oh. Oo. Ayun o. Bakit J4? Sino J4? Si Ellie. Ah, Eh, kaya lang random eh. Eh, lumabas. Kulay, ano? Ano Kulay. Papunta na sa pink. Ang ganda pa naman niya. 9 lang to eh. So, maganda ng taktay. Gusto niya bang ganito? Ganito rin ang kulay. Kusang barid rin ang kulay. O, tignan mo, may ganito din ang Shigetsu. Sa wear glasses to si Shigetsu. Wear glasses daw to si Ang galing. Shigetsu.
ang cute. Ha? Lalagyan na ng ano? Lagay ng alcohol. Ang galing. Magkano yan? 16. Ang ganda. Meron ako niyang ano, panel. Buti na lang bumili ako. Kala ko wala. Bumili pa naman ako. Yung panel lang. Gusto ko nga ng ganyan. Kaya bumili ako ng panel. Ay na, ba't di ka bumiling ganun? Ano kong bili? Pang libre lang si Mali. Pang libre lang ako, tsaka 11 pesos. Yung lalagnatin na nga ako pag medyo mahal na eh. Ang pangit ng blue. Hindi siya ano. Ay, pwede na rin itong pang 40 pesos din. Ito ba? Ito panel. Panel. Hindi mo nakalagay business eh. Nakakdak lang ba? Sorry, sige. Tatlo yung sigets. She gets the beginner. Beginner. Ang dami na nating puputukin. Sana? Ayun po, orange oh. Oy, payong yan, payong yan, payong yan. Payong na tig, 20. 20 pesos na payong. Ito ang pangit. Pero pwede na rin siya. Hindi na rin siya lulit. Kasi may ano lang dapat to eh. 5 pesos. Kaya lang may natira sa shipping. Ayun. Shoo! Pero pwede na rin. Para sa 20 ano. Mm. Ako, nagtanggal. 17. O mag-add pa tayo. Hanggat di ko pa nahahanap yung ano ko. Wala naman naman yan. Hoy, may laman talaga to. Binubuklat. Okay, maliit. Oh. Sabihin mong walang laman yan. Pangkay Snowy to, babe. Kalahating sabon. Nanay, ito yung sabi ko kay Snowy. Ah. Wala mong damit, tsaka ilalagay. Sa ulo. Ito libre lang to eh. 5 piso kasi yan eh. Tara, ballpen. Oy, ballpen, dalawa. Ayan yung piso-piso isa eh. Oo. Yan lang ang aking naabutan sa abot ng Walang aking takip. makakaya. Baka nasa loob pa. Ayan, nasa ibabaw ang takip. Oh! Kay tatay, pwede na rin kasabay nung shades niya. Kaso wala nang takip. Oo. Ah, di ba? Cute, cute. Kay tatay na to. Sa akin na lang. Ay, kay nanay na lang daw. Oo. Hindi ko Ginamit mo maalam yung binigay mo dati eh. Ay, naku po. Sa ko nilagay. Kung magbabay kami na rin sa wala akong mga Ah. Next. Wait lang. Ikakat muna natin magka-20. Last na muna to. At natapos talaga namin ng isang gabi lang. Ano? Tadan! BMW. Toyo. Siyempre, car muna. Toyota. Ano lang to eh. Free. Saka to. maganda nito. 20 off na. Yung mga pinag-send ko sa'yo. Ang daming 20 off. Ang dami kong nakita. Ang BTS yung mga sa akin eh. Anong BTS? Meron ako ganito BTS. Saan? O, nanay pang kitchen. Oo. Lalagyan na ng sponge.
Tapos ito sa ano, Sabi ka na. sa poset, nakasabit sa poset. BTS. BTS. Wala ba dyan? Wait lang. Toyota. Toyota. Anong gusto mo? Toyota o BMW? Anong gusto mong bilhin natin? Dada! BMW.